colleges and universities. Ilan po sa kanila ang gaano kalaki po ang binaba kung meron man ng enrollment at how are the colleges and universities coping? Opo. Ang dami pong, dun po sa tanong po ninyo kung bumaba po yung enrollment. So far po kasi meron pa po tayong mga state universities at mga higher education institutions which will open in October. So meron din po na nag-o-open pa lang itong September. So we would know also siguro by the end of October sa number of enrollment. But so far sa ating mga state universities and colleges po ay tumaas po yung number of enrollment. Siguro po yun na nga po, dahil po sa K-12 may change po kasi tayo sa K-12 at since full na po ang enrollment din po nila, yung mga nanggaling po sa K-12, kaya medyo may taas po or tumaas ang number of enrollees from our sa previous years po. Gaano kalaki po? So far, maliit pa lang naman po na number yung nakikita po namin based on sa estimate ng mga nag-enroll na sa ating mga state universities and colleges. Could you explain that po? Bakit po tumaas? Sorry po. Dati po kasi, opo, kasi dati po, di ba, nagkaroon tayo ng decrease because of the change or the transition na K-12. So, nagkaroon, walang enrollment ng first year and second year. Pero dahil natapos na po ang ating transition, so, kaya naman po, kumbaga, lahat nakapag-enroll na, yung mga nanggaling sa ating basic education, nag-enroll na sa ating tertiary education ngayon. Shopee yata yung dating. Zero. So, parang baseline effect, no? Sige po. Ma'am, may nakakarating ba sa inyong mga kasi kapag ang kausap namin yung sa basic education, elementary to high school, napakaraming problema ng mga schools eh. Sa higher education, ano po yung mga natatanggap niyo in relation to the pandemic? 6 months pong naka-lockdown nga. Sa mababang paaralan, ang dami-dami magsasara. Sa higher education, ano po yung mga nakakaikwento, mga problema ngayon related to the pandemic? Apo. Totoo naman po, marami pa rin naman po talaga tayong pagbabago at maraming challenges po na kaming na-experience, hindi lamang po sa basic education, kundi na rin sa higher education. Of course, we have experienced siguro similar problems with DepEd. For instance po, yung acceptance of yung flexible learning natin. Una po kasi yung inaakala ng ating mga stakeholders o ng ating mga parents ay limited lang ito sa online learning. Yun na po ang ina-emphasize namin. Ang flexible learning po ay hindi lang naka-focus sa online learning. Meron na tayong po tinatawag na offline learning at blended learning para sa ganun po, ang mga estudyante natin na may problema sa koneksyon ay mabibigyan pa rin po natin ng tamang edukasyon o sapat na edukasyon. Meron bang particular sector na may problema? Kasi parang mga balita namin, especially yung mga maritime schools, mapipilitan daw sila magsara kasi walang enrollment. Dahil hindi nila inaasahan na karamihan dyan gusto magkatrabaho sa mga culinary school, nagsarahan daw. Meron ba kayo natatanggap na mga ganon na pati na yung mga ganyang specialty schools na ganyan? Opo. Sa mga maritime higher education institutions, isa po, actually, meron na po kaming consultation or orientation sa ating mga maritime higher education institutions para sa tinatawag din nating flexible learning. So, kung paano po natin i-adopt sa ibang programa ang flexible learning, gayon din po sa ating maritime higher education institutions. Although, syempre po, may another challenge. Kasi halimbawa, sa maritime, nag-onboard po sila pupunta po sila sa ship. Opo. So, isa po yun sa tinitingnan po namin kung paano natin ma-adjust. Ganyan din po yung mga on-the-job training natin, mga internship programs natin. Halimbawa po sa medicine programs natin, talaga naman may internship po yan. So isa pong tinitingnan namin, i-adjust muna yung internship program kung saan sa period na mas stable na. Kaya naman po, ang isang direksyon na tinitingnan natin ay na ang limited face-to-face classes that would also cover yung tinatawag nating internship at OJT, kung kaya na ating mga higher education institutions ay gawin natin ng January kung saan medyo mas stable na ang ating, kumbaga, ang nakikita na natin ang progreso ng pagpa-deliver natin ng education and gayon din mas napaghahandaan ng ating mga higher education institutions ang pagkakaroon ng limited face-to-face classes. How flexible is the flexible in the flexible learning system that you're employing, no? So you say there's online and there's modules, no? But how do you distribute the modules? Online din, e-books, Opo.
Meron po kasi pag online learning siyempre full online po ang tinatawag ang konsepto diyan. Pero sa mga offline learning po, halimbawa po sa ating mga local universities and colleges, they have adopted a mechanism together with our barangay personnel. So sa mga lugar po na mayroong problema o kaya naman mahirap, puntahan because of halimbawa, naka-lockdown o kaya naman malayo, tumutulong po ang ating mga barangay personnel para sa pagde-deliver ng kanilang mga learning materials. Sa barangay pa rin ang pupunta sa bahay ng Sa college Opo, student. sa ating mga local universities and colleges, ito po ang ginawa nila na mekanismo. Ang ating po kasi mga local universities and colleges ay of course, katulong nila ang ating mga local government units and agencies para sa gano'n ay makapag-deliver din ng education. Sa ating mga Paano yung mga halimbawa submission ng mga papers, kasi yan ang marami sa sa college, no? Thesis, ganon. How do you get around that, especially in those LUCs? Opo. Gayon din po, so pwede rin po sa barangay, iba-iba po sila ng mekanismo, eh. Pupuwede rin naman po kasi usually naman po ang mga local universities natin, nasa community 'yan. So malapit din po sa ating mga estudyante. So kaya naman po, isang paraan nila, kung hindi man pick-upin siguro ng ating mga teachers o kaya naman ating mga faculty members, yung mga barangay po ang pupuwedeng umikot para sa gano'n ay kumuha ng kanilang mga sagot o kaya naman ay yung mga assessment nila para sa mga estudyante po. So wala nang lecture masyado for the offline. Kanya-kanya. Kanya-kanya. Opo. Kasi po sa flexible learning, of course, ang sinasabi natin, learners, student-centered approach. Ibig sabihin, talagang malaking independence ang binibigay natin sa ating mga estudyante para sa ganon ay matuto sila on their own. Paano yung mga halimbawa medicine, no? Kanina napag-usapan sa hearing, no? Paano yun? Kasi usually kumukuha pa sila ng mga di ba, ng mga cadaver. I mean, that's a basic part of medical school. Paano yun? They will do away with that for this school year during the pandemic. Pero mga laboratory classes, hindi mo ganyan. Opo. Although binibigyan namin ng flexibility ang ating mga higher education institutions, sinasabi namin kailangan yung outcomes as based on our policy standards and guidelines nafa-follow pa rin nila. So dapat i-adjust nila ang kanilang calendar para sa ganun po, yung mga lecture na part, unahin nila sa panahon na ito, yung mga, kumbaga, yung mga ating mga programa na nangangailangan po ng internship o kaya naman yung sinasabi po ninyo na kailangan talaga na may interaction ay gagawin po nila siguro ng second sem para sa ganun mas mapaghandaan. Pero if I may also point out po, meron po tayong mga private higher education institutions na may mga virtual simulation na rin po ng mga ganitong aspeto po. So yung mga po pwede rin po i-online sa kanila kasi even before the pandemic po kasi, ang ating mga higher education institutions, meron na rin po distance learning at they have already adopted yung online learning. Kaya naman po sa kanila, sa ating mga private higher education institutions na noong una pa ay meron ng distance learning, mas madali para sa kanila ang makapag-adopt para sa tinatawag nating flexible learning o kaya pagde-deliver ng ating mga programa through online. Meron na rin po silang mga proseso gaya po ng virtual simulation para sa ganoon, kahit na through lecture o kaya naman nakikita ng ating mga estudyante o kaya naman ng ibang eksperyensya, para sa ganun po ay made-deliver pa rin yung same amount of quality of education. Mga kapatid na naman nung kabilang banda ng laboratory at classes, paano ba yung kapatid? Yung mga tasks na kailangan ng field, o tangi, biology, archaeology, geology, ito, ang mga gano'n. Sir, We'll have to ask Robbie Ho to reconnect kasi medyo hindi mo magandang ang kanyang audio.
Ma'am, Sorry. ano po, kasi nabanggit nyo kanina na meron kayong na-notice na uptick, medyo tumaas yung enrollment. Kahit although hindi pa syempre tapos, di ba? Kasi meron pang enrollment next month. Pero you've noticed an increase. Pero from what I understand from you po, it's parang a baseline na effect. Ibig sabihin, dahil mababa yung base natin in the past year or two dahil dun sa K-12 na adjustment, talagang mababa yung enrollment in the previous year. So it may not really be an uptick per se in real terms. I ask that lang po kasi for example yung Philippine Association of State Universities and Colleges, they're projecting parang a cut in total enrollments dun sa state colleges by 44,000 students at the very least. So I'm wondering po in real terms, what are we looking at po? Babagsak po yung enrollment ba or hindi? Makikita po natin yan once our state universities and colleges have all open in October. So makukuha po natin yung information or data. Yun po yung magkakaroon tayo ng full picture kung nagkaroon ba talaga ng increase o kaya decrease sa enrollment because of the pandemic. Yung enrollment tuloy-tuloy pa rin, ano? But nakakikita na ba kayo ng trend kung dumadami yung interested na kumuha ng mga health courses, mga health-related, medical-related courses? Halimbawa, nursing, nadagdagan ba? Meron na ba kayo nakikita ganong trend? Ma'am, hindi pa po namin makita. I must admit, hindi ko pa po nakikita kung halimbawa po, yun na nga yung tinatanong ninyo, kung sa ating mga health programs ay nagkaroon po ng increase. Ito naririnig ko, no? Merong mga synchronous at saka asynchronous. May anak kasi ako na nasa grade 11. Yes. Ano ba yung synchronous saka asynchronous? Kasi may ganyan din Opo. ngayon sa ano nyo sa online learning. Ano Yes, yun? Iwanag nga. Opo. Yung synchronous po, parang ito, kasabay. Kumbaga, at the same time that the teacher is lecturing, nandun din po yung mga estudyante. So ito po yung tinatawag natin synchronous. Sabay, nagtuturo si teacher and at the same time, sila students ay nakakapag-participate. Sa asynchronous po na tinatawag natin, posible kasi yung mga tape po, o kaya naman nasa USB na lang. Kumbaga, papanoorin na lang nila. So, yung hindi same time po ang pag-teach po at pag-learn ng mga estudyante, yun po yung tinatawag natin na asynchronous. I see. Ngayon, sa primary level, yung mga grade levels, no, wala na raw periodic test. Tatanggalin na raw yon. Paano yung exam sa college level or sa higher education level? Opo. Isa kasi yun ang instruction namin o direction po na binigay natin sa ating mga higher education institutions ay dapat pa rin po nilang ma-maintain yung outcomes na kailangan based on our policies and standards and guidelines. Although, binibigyan po namin sila ng flexibility kung paano po nila ito ma-achieve. Kaya po sa tanong ninyo, kung meron bang pagbabago sa assessment, posible po magkaroon pa rin ng pagbabago base doon sa base sa evaluasyon ng ating mga higher education institutions. Kasi po pwede po na baka mamaya pwede pong essay na siguro ipapadala nila sa mga estudyante, sasagutin ng mga estudyante para sa ganun i-assess na po ng ating mga faculty members. How much autonomy does the institution have over the kind of learning that they're going to be giving their students? Sa ngayon po, per institution, kanya-kanyang board of regents, ganyan, paano yan? Opo. Yes, ma'am. Totoo po. Sa ating mga state universities and colleges, kanya-kanya po sila na Board of Regents. Sa ating mga private higher education institutions, kanya-kanya din po sila ng Board of Trustees. But we have laid down the general guidelines para sa ating flexible learning. So ito po ang guide nila. Although meron kayong flexibility, ito yung parang general structure on how you should act para sa ating flexible learning modality po. So, isa sa mga in-emphasize namin, ang ating mga higher education institutions, pwede kayo mag-adapt ng online, offline, blended learning. Pero kailangan din po, una, binase ninyo ito sa evaluasyon ng kapasidad ng inyong institusyon, base din sa evaluasyon ninyo ng kapasidad ng inyong mga estudyante. Ganyan din po, isa din po sa in-emphasize namin, ay dapat yung outcomes po, ay dapat i-follow pa rin at i-maintain ng ating mga higher education institutions. So,
Although may flexibility po ang ating mga higher education institutions ngayon sa pagpili kung anong mode of learning ang dapat nilang i-adapt para sa kanilang mga stakeholders, sa kanilang mga estudyante, yung mga general guidelines pa din po ay dapat pa rin po nilang i-follow. In the meantime, naghahanda ba kayo for a face-to-face? Kasi nabanggit nyo, siguro by January, baka pwede nang payagan yung face-to-face. Are you preparing for a possible earlier face-to-face learning mode? Kasi sinasabi ng DTI, okay na sila mag-MGCQ kahit Metro Manila. Kung masusunod daw yung mga health protocols. Baka yung mga area na mababa ang COVID, ini-endorse nyo ba na mag-face-to-face learning na? Kahit combination? Apo. Sa ngayon po kasi, ang sabi po kasi sa IATF resolution, nakabase sa CHED guidelines that we will issue. We have already finalized po our CHED guidelines on limited face-to-face. Ngunit ang instruction po or instruction that was given by the chair of the commission is that we have to inspect muna, kumbaga meron tayong prototype, meron tayong inspect na higher education institutions at makita natin kung ano yung mekanismo nila. Para sa ganun, maipakita din natin ano yung mga best practices ng ating mga higher education institutions at ito rin ang i-follow ng iba pang mga higher education institutions. So you're saying by October 5, merong mga magkakaroon ng Ay, face-to-face? ma'am, hindi pa po namin ini-issue, so hindi pa po siguro. Opo. So by January talaga siya? Yun po yung tinitingnan namin po na direksyon. Opo. Earliest. Meron nagsusuggest ng academic freeze. Anong stand ng DepEd, ng CHED dyan? Opo. Base na rin po siguro sa pag-aaral ng ating economic managers at base na rin din po sa kasi sinasabi naman din po talagang malaking magiging epekto sa ating ekonomiya kung magkakaroon din po ng kumbaga na magkakaroon ng academic fees. Ngunit gayon pa man, syempre tinitingnan pa rin natin ang health and safety ng ating mga estudyante. Pero yun na nga, siguro kailangan po siguro ma-emphasize, yung academic fees po kasi parang isang tinitingnan po nila o isang argument po nila ay nakafocus sa online learning. Which is yun na nga po, this is a misconception because the flexible learning not only focuses on online learning but actually relies on several modes of learning, gaya nga po ng online, offline, at blended learning. Kaya naman po, yung tinatawag po nila na academic fees, nakabase sa mga argumento na yun na nga po, hindi lahat ng mga estudyante ay may koneksyon. Kaya naman, isang sa kasagutan po natin sa argumento na ito ay hindi po online learning ang focus ng ating flexible learning, kung hindi offline din, ibig sabihin, kahit ang mga estudyante po natin na walang koneksyon, ay dapat magkaroon din po ng mekanismo ang ating mga higher education institutions para mabigyan pa rin po sila ng sapat at tamang edukasyon. Pero handa na ba talaga sila, whether it's offline or online? Kasi ang hinihingi lang naman itong grupo ay academic freeze up to the end of the year. How can it hurt to just freeze it for until the end of the year? Ma'am, ang epekto syempre kapag nagkaroon ng academic year ay ng academic fees, ay wala kang magiging graduates. Ang ating mga estudyante rin po na halimbawa po ang mga graduating ay ganun din po, meron din po silang pangangailangan na makapag-graduate na rin po sila. So siguro po yung tinatawag nila na yun na nga yung misconception, yung mga argumento po nila sa academic fees nakabase sa mga argumento na yun na nga po, hindi din naman po kumbaga may mga grounds o we have already addressed naman din po some of their concerns. Kasi pwede namang hindi na lang kayo mag-summer break, di ba? Sinabi na rin naman ni CHED Chairman De Vera that they're free, the institutions are free to do away with a summer vacation and just hold 2 semesters for next year in order to make up for the lost time. So, hindi kaya practical nga na January na lang ang start ulit? Ma'am, marami na po sa ating mga higher education institutions din po nag-open ng September at October. Kasi yun na nga po,
As early as May naman po, naghanda na rin ang ating mga higher education institutions, of course, sa pamamagitan na rin po ng guidance ng ating CHIEFS kung papaano po nila, kung how they will now open the academic year. They have already trained their faculty members. They have already, kumbaga, created the necessary materials so that they can adapt to this new normal. So yung sinasabi po na academic freeze ay most of the institutions have already opened din po ngayon. Nakabalik na po si Robbie Lampay. Robbie, Naririnig mo ba? Naririnig ba tayo? Siya ang hindi natin naririnig. Hindi ka pa baka rin naka-mute yung mic mo. But Wala ulit. anyway, ma'am, may na-receive na bang CHED na any notice from any private school, higher institution na magsasara? Yes, ma'am. Apo. Meron na rin po. Opo. So far po, we have received siguro mga 28 requests for them to temporarily suspend their operation. Actually, hindi pa po closure ang kanilang hinihingi, but temporary closure of their programs. How long is temporary? Nung napag-usapan po namin yan sa komisyon, ang isang tinitingnan po namin ay parang 1 year. Kumbaga, if after a year they would come back, then we would siguro po, yung mas madali para sa kanila ang kumuha ng yung permit po kasi nila, yung recognition na binibigay po namin ay hindi masyadong maapektuhan po. Kung 1 year, if they would be able to get back after a year. So, Ma'am, gaano kalaki yung mga eskwelahan yan? These 20 schools, how big are they? And how critical are they? I mean, kasi kung critical area, for example, isang lugar na wala talaga ibang eskwelahan kundi yun, siyempre malaking bagay yun. Tama po kayo. Titingnan ko, hindi ko pa po na ma-map out kung yung mga 28 higher education institutions ay kung nasaan. Pero so far naman po, kalat naman po ito. So hindi pa naman po, wala pa naman po yatang lugar na, kumbaga, isa lang ang isang higher education institution at siya lang po yung makakapag-deliver. Okay. Ma'am, pwede ako magtanong, ma'am? Pwede magtanong? Baka maboki ako sa recitation. Kasingit ng isa. May tanong ako. Ma'am, ako advance ang tanong ko. Ang tanong ko, literally, beyond naman itong semester and beyond yung mga... Ma'am, I don't know when exactly the season is for applying for colleges and universities. What do you anticipate for the incoming naman, yung mga magta-transition from senior high school trying to get into colleges, including our SCUs? Are you anticipating that we will have online applications and, for that matter, online exams for entrances? And paano po yan? Are we starting to anticipate the problems there? Okay. So, ang tanong ni Sir Rob, if I get it, so if our state universities will also adopt an online examination, opo, yan po, nasa discretion po yan ng ating mga board of regents na tinatawag po natin. So, sila po kasi nagdedetermine kung ano ang admission and retention requirements na ibibigay nila sa kanilang mga estudyante. But of course, they have already, kasi most of them have also opened. So, tinitingnan din po nila kung pwede silang mag-shift. For instance, alam naman po natin, ang UP, kanina nga po sa ating hearing, ay napag-usapan na rin yung kung paano ang gagawin ng online assessment for UP. Although yun na nga po, ang sagot po sa tanong po ninyo ay nasa discussion po ng ating mga higher education institutions. They can adopt an online system. Although admittedly, medyo mas mahirap po ang online assessment or examination. For yung math po kasi ito, parang unlike sa ating unlike sa class na kumbaga kung online, pwedeng isahan para sa ganoon ay maiwasan natin kung ano man po ang siguro cheating. Medyo mahirap kapag mass taking of examination. Ayun. Okay. May mark na ako siguro. Pasado na ako. Nakakota ka na, Robbie, ha? Kahit may present. Okay. Maraming salamat po, Attorney Cindy Benitez-Jaro, Executive Director po ng CHED.
Salamat po for Thank you joining us po. tonight. Thank you. Maraming Thank you, salamat po. sir. Thank you, ma'am. Thank you for giving us an opportunity also to show the public our platform, our directions, para naman po maintindihan po nila kung saan din po, kung paano po din nagre-respond ang ating mga government agencies, and in this case, Commission on Higher Education, para sa pandemic po na ito. Thank you very much and good night. Thank you po. Good night. Thank you. Maraming salamat po. Okay, recess lang tayo. Huwag kayong aalis. Babalik pa kami. Welcome back, the Chiefs. We are now in the final stage of our conversation, and joining us is the President of the Philippine Association of State Universities and Colleges, or PASOK, Dr. Tirso Ronquillo. Dr. Ronquillo, welcome po to the Chiefs. Thank you. Good evening. Good evening, Dr. Good evening, sir. Right. Good evening. Dr. Ronquillo, let's start with where we started kanina rin in our discussions with the CHED. I don't know if you heard the whole discussion, but one of the things that CHED said was actually tumaas pa yung enrollment sa colleges and universities, state colleges and universities, although it seemed na may baseline effect yun because sabi niya kinukumpleto lang natin, ngayon pumasok na yung mga nag-transition from the K-12, mga nag-transition sa senior high school. There were a few years there that we didn't have full enrollment sa state universities and colleges. So we wanted to get it straight from you. Ano yung perspective, ano yung experience nyo as far as enrollment is concerned? How have state colleges and universities been affected so far? Tama po yung sinabi ng ating kasamang taga-Commission on Higher Education that technically there is an increase in our enrollment. Kasi po, nung last year, wala pa tayong third year eh. Ngayong year na to, meron tayong third year na. Next year, kompleto na yung cohorts. Hanggang fourth year, kompleto. Kaya po, medyo tumaas pa siya. Pero I was listening to a discussion a while ago. In reality, there is really a decrease. Kasi meron pong hindi nagtuloy ng pagpasok. Kaya nakita natin na may increase. Kasi nadagdagan yung mga set ng students o yung cohorts na sinasabi natin. Because of this transition to K-12. So ilan? So in real terms po nabawasan. Baka may porsyento po kayo. Siguro i-compare yung projection nyo, ano yung inaasahan yung enrollment, saka ano na siya ngayon? Sa atin pong survey, last year po, ang ating enrollment sa state universities and colleges, I'm only speaking on behalf of state universities and colleges, last year po, mga 1.29 million tayo eh. Ngayon, we have, as of September, we have 1.311 million. So there is a little increase. But according to our colleague, Atty. Haro, may mga magbubukas pa ng eskwelahan ngayong October. Kaya po yung ating numero, yung ating pong datos na 1.3 million will certainly increase pa. Kasi meron pa pong hindi nakakapag-enroll out of our survey sa 1.3 million, baka po by October madagdagan pa yan. We are very certain. Okay.
So bakit may mga lumalabas na news reports na nagsasabi na sa estimation ninyo ay 44,000 daw ang maaaring hindi makapag-enroll dahil natatakot sa kalamidad, no? Natatakot mahawa, walang online facilities at kung ano-ano pang mga dahilan. Saan kaya nanggagaling yun, sir? Actually, yan po ay galing sa ating result ng ating survey from our 112 state universities and colleges. Tama po yun, datos natin. Based on our survey, based on the responses of the 112 state universities and colleges, yun pong 44,000 is a figure from our undergraduate students na hindi magtutuloy. Kahit nga po yung mga nag-aaral ng masteral degree nila, meron pa rin hindi magtutuloy. Sa atin pong datos, mga 5,000 of them who are enrolled in the grad school will not pursue their studies by this year. Sa doctoral naman po, yung mga nag-aaral ng doctoral, mga around 1,000 based on our survey, they responded, they told us that they will not pursue this year their enrollment. Even in senior high school and in K-12, kasi po sa atin pong state university system, we do offer some of our SUCs are maintaining our basic education. Kasi nag-offer po tayo ng mga laboratory school and some of us even offer integrated school based po sa ating survey. Mga around sa senior high, mga around 2,500 po ang hindi magtutuloy ng kanilang sang-ayon sa kanilang sagot sa atin nung tayo mag-survey. And around sa kinder hanggang grade 10 po, mga around 1,500 ang hindi magtutuloy ng kanilang pagpasok this year. So sa survey niyo po on higher education lang, ano po yung pinakamalaking reason na sinasite nila? Kasi sa basic education, alam namin, yung mga parents natatakot na mahawa yung mga anak. Saka yun nga, malaking problema yung financial. Saka wala silang gadget, walang pera, walang ano. Ano po yung sinasite nila sa survey na pinakamalaking reason? Base po sa kanilang responses, majority po ay economic reason. Though there are some of them or still many of them, ganoon din po, may mga anxiety. Pero marami po ay economic reasons. Kasi lahat na epektuhan, walang trabaho yung magulang nila, no? Meron diyang mga galing sa ibang probinsya, nag-aaral sa ibang probinsya, na dahil sa nangyari ngayon, hindi sila magtutuloy ng kanilang pag-aaral. Pero sabi nga po ni Ma'am Cindy, may misperception daw kasi na sa flexible learning ay panay online. Tila hindi raw naintindihan na pwede namang mag-offline. Ano masasabi? Tama po yun. Kaya po tinawag siyang flexible. Flexible learning, hindi po online learning. When we say flexible, it depends on the pace ng learning. It depends on the location of learners, kung asan sila. It depends on their connectivity. Meron ba silang connectivity? Kasi base po sa ating survey, marami rin sa ating mga students ang wala talagang internet connection. Sa atin ng survey, on the average, mga around 30% lang sa kanila ang may internet connection. At meron din po sa ating datos, mga 7% talagang walang means of communication, kahit cellphone wala. Ibig po sabihin, base sa identified learning outcomes per subject, it has to be identified based on our curriculum and syllabi. For every subject, may identified or defined learning outcomes. So ibig sabihin, doon po ibabatay kahit paanong iyong gawin na assessment, kung ang iyong available na means ay internet, ito yung pwedeng gagawin to meet these outcomes. Kung ang available lang ay cellphone, ito yung activity for this learning outcome. Kaya po flexible That's why it is termed flexible. And kung ikaw naman na may internet, let's say in my class, in a class of 40 students, posible po na 30 students lang ang may connection sa internet. So they can learn synchronously, sabay-sabay yung teacher at yung bata, nakahook, real-time yung pag-uusap. Yun pong 10, posibleng padadalhan ng module or posibleng papadalhan ng USB stick para sila kung may computer sa bahay, they can do it, they can browse it. And the teachers, based on our direction or in our instruction or our practice, we are opening the line of communication of teachers para anytime yung bata magkonsulta, asynchronously, we should also entertain. That's why it is called flexible po. Dr. Ronquillo, sa isang banda po, gaya po ng sinabi natin, nominally,
dumami ang nag-enroll, but in reality, if we take into consideration yung expected cohort natin, actually bumaba kasi nga we know for a fact na maraming hindi nag-enroll. Ano po yung effect nun at ground level, particularly sa classes? Marami po bang mga classes na basically kaunti ang laman ng klase and therefore kinakancel na lang ang classes? Dahil madalas mangyari sa college yan, di ba? Yung hindi na puno, kumbaga, and there's not enough students to fill up a class. Are we having to contend with a lot of classes being suspended, and are we basically limiting the options for the students? Sa ngayon po, parang hindi na issue yung magsususpende ng classes kasi kokonti yung students. Depende po sa programs. May mga program talagang oversubscribe. Marami nag-enroll. Pero kahit po hindi siya masyadong subscribe, tuloy yung klase kasi online naman eh. May mga experience nga po kami. On the extreme, pwedeng sobre, pwedeng hindi 40. Ang amin po kasing average class size sa SUC or State University and Colleges, mga around 40. Minsan, kulang ng teacher kasi it take us some time to hire qualified teacher. Minsan po, after a month na, may darating na teacher. So, we at times distribute students kasi you can accommodate naman eh kasi online. And asynchronous yung iba. So, we can handle that. Kaya po, parang ngayon, less na yung probability or baka remote case na lang talaga yung titigil yung klase kasi hindi puno yung klase. Tuloy po lahat ngayon ng klase. Kasi online niya po. Okay. Well, kaya nga ang tanong ko rin, kung gano'n naman pala ka-flexible, no? And you're making it accessible, there should be no reason for them to not enroll based on their fears, no? Kasi they don't even need to step out of their homes, no? The modules are gonna come to them kung offline, kung online naman, lalong madali. Free pa rin naman yung tuition. So, what do you think? What do you think are the other reasons, or could be the other reasons for them to not enroll? Actually po, kung if I may advise, kung kunyari anak ko, I will advise, mas flexible po ngayon, mas may consideration ngayon ang teachers, honestly po. We cannot impose strictness katulad nung dati natin ginagawa. Medyo yung mga teacher natin, may mga terror pa dyan eh. Ngayon, we advise our teachers. Even yung dami ng requirements. Dati, ganito kadami. Minsan 4, minsan 6 na major requirements. We told our teachers, let's also calibrate. Let's say sa Batangas State University po, sa aming university, we told our teachers, maximum of 2 major requirements. Kasi ang tendency, kasi online, yung mga teachers magbibigay ng madaming ano-anong assignments or classworks or homeworks. Lahat ng teacher may ganyang tendency. Kaya we made it as a matter of policy. In-approve ng aming academic council at nakalagay po yan sa aming flexible learning policy, approved ng aming board. Para walang abuse, walang temptation sa teacher na i-bombard ang mga bata kasi ang mga bata maraming pressure sa bahay. Siya ay maraming anxiety kaya parang hindi tama na sila ay i-bombard ng kung ano-ano. Kaya kinakalibrate din natin yan. Ngayon, dahil dyan, I would advise sa ating mga bata na sila mag-enroll ngayon kasi kung sila titigil ng pag-aaral, lalong walang mangyayari. Hindi natin alam. On the note of academic praise, I will segue na po. In our analysis, hindi natin alam kasi kung hanggang kailan tayo mag-papers eh. We are not sure even. Okay na ba tayo sa January? Baka worse pa, we don't know that. So kung i-papers mo yan, for how long? Kaya mas mabuti niyan, kahit sa paanong paraan na iuusod po natin, flexibly. Mas maganda yon kaysa naka-freeze tayo ng 2 years, lalong wala mangyayari. Lugi ang gobyerno kasi tuloy ang sweldo ng teachers, lalo pa yung mga item holders, wala namang pumapasok, yung mga bata, tatanda lang sila. So, medyo... Dr. Ronquillo, sabi ni Attorney Haro, 28 na daw ang nagbigay ng notice at CHED na magsasara for 1 year. Siguro you can tell us about the profile of those 28. Saang mga lugar sila mas marami? Marami ba sa Metro Manila? Sa ngayon po, sa atin pong networks, maybe Attorney Cindy is speaking of the entire HEIs or entire higher education institutions, which include public and private universities. I can only speak for in behalf of state universities and colleges, those who are in our network.
Sa ngayon po, wala pa kaming natatanggap na information that our SUC ay magsasara. Wala po. Sa atin pong survey, they are all opening their classes. They can do it flexibly. May mga lugar po sa Pilipinas na remote, mostly module, mostly asynchronous, pero marami rin pong state university ang nasa kabayanan, nasa sentro, nasa mga lungsod. Kaya po, tuloy sila ng pagpasok using online. So, wala po. As far as state university is concerned, wala po magsasara sa state university, tuloy po ang klase. Yes, so, Doctor, yung mga handle doon sa kasi sabi nga ninyo kanina nominally tumaas yung yung enrollment, pero in real terms nga talagang bababa siya. We're trying to get a handle pa rin on by how much or by how many percent. Kasi although you do represent state colleges, universities nga, pero baka sa private sector naman malaking impact nung kung bumagsak ang enrollment dun sa kanilang revenue stream at mas malaking possibility sila magsasara. So we're trying to get a handle of more or less ilang percent kaya ang ibababa ng enrollment. Sa ngayon po, my apology, I don't have the data of those who are in the private. Pero sa lahat po ng HEIs, when I say HEI, including private and state, we have more than 2,000 HEIs. Out of 2,000, yan? Iba-ibang scale yan, small, medium, large, HEI. Out of those number, or out of that number, only 112 po dyan ang state university. And in our data, around 1.3 million po dyan state university. So halos doble po ang nasa private na HEIs. Kaya po sa datos, I would assume na posible nga po na may magsasara sa private. Lalo pa yung maliliit na private institutions, so walang susunod sa teacher, tapos ang papasok mga isa, dalawa. So we better advise the students na huwag na muna pumasok kasi sayang yung isusweldo sa teacher. I can understand po yung ating mga yung ating mga kapatid sa private schools. Kasama din po natin sila yung ating mga kaibigan, yung iba pa nating nasa association ng mga private schools. We at times have some discussions and talks, and I can share po yung kanilang kalagayan ngayon. We are fortunate po sa state university kasi ang state university ay well supported. They have their own resources, and on top of that, we have support from the government. Kaya I can say that our SUCs are well handled. Kasi they are being governed by around 11 member governing board. And on top of that, as I mentioned, meron na silang kinikita out of the tuition fee of the students, which is being reimbursed by the government. Kasi po, pre-tuition na. On top of that, may support pa ang government. Kaya we are fortunate that we are in the state university or we are in the government. Okay. Doctor, notwithstanding that, and like you said, meron namang public funding, so that gives you some stability. But I'm curious, therefore, ano po yung impact, particularly yung nabanggit nyo, na bumaba rin yung enrollment for graduate courses, no? Na mga nagma-masterals, mga nag-PhD. I don't know kung tama yung impression ko, but I had this impression that when it comes to graduate schools and graduate programs, and for that matter, special courses and programs, these can add some additional revenue for the SUCs. Tama po ba pagkakaintindi ko dito? And therefore, mayroon po bang particular impact sa SUCs kung bumaba ang enrollment sa masterals and doctoral programs? I can see po it's very minimal based on our data. Let's say sa doctoral, kung around 1,000 po ito we are around 100 SUC. So kung titanong po natin, parang halos on the average po dating sa 10 lang ito halos. So halos wala yan, halos wala. Though hindi naman lahat sa amin ay nag-o-offer ng grad school, but even though halos kasi marami naman tayong estudyante sa undergrad kaysa sa graduate school, halos halimbawa sa amin, tumaas naman yung aming enrollment ng undergrad, let's say for Batangas State. Pasensya na po kayo, always get the example Batangas kasi yan ang meron akong ready data. Dati namin kasi 33,000 yung enrollment namin. Ngayon, we have 41,000 na students. So, kung bumaba man yung grad school, halos halos covered up yung increase dun sa undergrad. Kaya po hindi masyado yung felt yung possible and discontinuity ng kanilang pag-aaral this school year. Kaya nyo kayang i-absorb yung mga teachers who will be displaced from the private schools? Meron ba kayong ganung program na Actually po, ilan sa kanila?
Actually po ma'am, kasama po yan. May programa po ang gobyerno, yung Bayanihan 2. There is a support of 600 million for the faculty of private and even public na mga na-displaced na teacher. Meron pong ayuda ang gobyerno dyan. Isa naman po yan sa Bayanihan 2. I mean, ma-absorb kaya ba silang i-absorb ng state universities and colleges? Actually we cannot guarantee because we also have but in our hiring, when we post our hiring, mas marami po ang aplikante ngayon sa totohanan lang. Dati kasi medyo iilan lang yung option namin. May mga time nga po na 1-2 buwan na yung klase, wala pa yung applicant. So ang ginagawa namin, ino-overload muna namin doon sa ibang teachers at pag naka-hire kami ng qualified teachers, saka namin i-distribute back ulit yung kanilang load. Pero ngayon po, ang dami naming options kasi we understand even yung other faculty from private ones, from private HCIs applied with us. So, yun po ang aming experience ngayon. So, but not all of them, for sure, not all of them, not all those placed ng private can be absorbed somehow or to some extent, they can be absorbed or can be given loads in our SUC system. Kanina po sir, sa hearing, naging mainit yung issue ng foreign students na pinapayagan daw mag-enroll sa mga SUC. At ikinagalit yun ng ilang mga senador, no? Kasi nga naman, kaya nga libre, para sa mga Pilipino dapat. Ano pong masasabi niyo ron? Bakit nga po ba tumatanggap ng mga foreign students ang mga SUC? There is wisdom in that comment na talagang dapat ang pinapalibre natin, ang binibigyan natin ng sabihin nating sustento, yung native natin. Parang masakit maramdaman or masakit malaman na yung mga foreign students makaka-avail din ng libre tuition sa atin. It has to be slants of our Filipino students. So tama po 'yon, no? Tama po 'yon. Kaya 'yun pong discussion kanina sa Senate, we followed entirely. May mga exchange students. Siguro, pag sinabi kasi exchange students, pag pumasok yung students natin doon, libre din. Pag pumasok dito yung kanilang students sa atin, libre din. But it should be calibrated na hindi yung mga mamahaling kurso. Medicine, mahal yan. Siguro yung mga kurso na hindi ganun kalaki yung investment para exchange student. Kasi kailangan talaga yan sa internationalization, we understand the position of other senators na when it comes to internationalization, we need to cross magko-cross breeding tayo ng students, ng faculty, but it has to be selected. Okay. Maraming salamat po. Dr. Tirso Ronquillo, ang pinuno ng Philippine Association of State Universities and Colleges. Maraming salamat po for joining us tonight. Salamat din po mga chiefs. Maraming salamat po. Thank you. Di ba, ang UP, ang daming, panahon natin, ang daming foreign students sa UP. Marami. May isang buong dormitoryo nga, para sa kanila lang. Sa abroad, they even encourage it because it promotes diversity. Kasi gusto nila may X number na Asians, X number Africans, ganun sila So I think meron din namang wisdom to have foreign students. Pati private schools Not only that. And part of scheduling, di ba, nag-shift ng schedule ang mga universities and then down the line, nag-shift ng schedule. That was part of it because then if we can sync our schedules with the rest of the world, then it makes the exchanges even better. And the exchanges also influence the rankings of the universities and the schools. Tinitingnan din yan, yung population ng international faculty and for that matter, international students. So may impact din talaga sa atin yan. Yeah. We have a lot to learn also from them. Nawala yata si Ed. Oo nga Parang, nawala. Imagine ko, kanina, ako mismo, I couldn't get online. And then I was starting to think, we were joking around. But if this was true, if this was a class, you can imagine how it will go. Although, nagawa ko na rin yan. Nung college ako, nagawa ko na rin yan. Kunwari, wala akong boses at hindi ako marinig ng teacher. So, walang recitation. Paano kapag ganyan yung mga tinuturuan mo, Lucy?
Hindi ko alam eh. Ang dami talaga pwede mangyari eh, no? Kung tutuusin, pwede gawin meeting dyan. Ayan. Narinig niyo po yan kay Lucy Cruz Valdez. Si Lucy Cruz Valdez po nagbigay sa inyo ng payo na ganyan. Ayan na si Ed. Balik na si teacher, Ed. I'm back to say goodbye. Sige. Okay. That will be all for this Monday edition of the Chiefs. We hope what is discussed. We'll keep the conversation going. I'm Edwin Alpa News. I'm Ami Paminton of the Philippine Star.